Na nababakabalin. Welcome to Wherein, Pampanga. For today's vlog, nandito tayo sa Angeles City to check out itong pinakabagong KTV na pwede puntahan. So ito ang Rainbow KTV. Guys, papakita namin yung mga rooms, yung mga pagkain. If you wanna know more, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Ayun, so again, surprisingly Mark, no, pagpasok natin dito, namangha ako, na-surprise ako dun sa design ng lugar ng KTV na to. Mostly naman yung design niya, more on the Hello Kitty side siya. Yes. Meron naman siya mga iba't ibang design, especially mga KTVs nila. Yes, but I think mainly Hello Kitty inspired ang KTV na to. And then on our table, bro, Nagsaserve din pala sila ng mga full meal. full course meal. Yes. Grabe. So on our table, if you notice guys, yan, iba-iba sila. So from finger food, mga main course meals, Mga pulutans, Yes. mga dessert na mga fruits. Eh, syempre, hindi rin mawawala yung mga drinks dito. Yes. A little bit of alcohol, booze. If you're not into alcohol naman, meron din silang mga soft drinks and water. Sodas. And Yep. take note pala, every time na magpupunta ka dito or every time na gagamit ka ng KTV dito, meron ka ng libreng popcorn. Alright. I think I wanna start with this one. Ito Ano yung... lang parang pita bread. Yan, no? Pita and tomato. Yes. Alright, let's try it. This is their tuna. kimchi jjigae. Yes, look at this. Actually, this one is a traditional Korean soup. Yes. Kaibahan lang nito, tuna yung main meat niya. Habang mainit pa. Habang mainit pa siya, yan guys, tignan nyo. Ooh. You know, tingnan ko naman yung tuna nila. Yan. Actually, ito yung bagay pag medyo may hangover ka na, Pampagising. pampagising to. Ayun, additionally guys, kung nakukulangan kayo dun sa kimchi, side dishes din nila dito yung kimchi, which is this one. On our table, meron tayong dito yung kanilang crispy pata, meron tayo dito yung kanilang spam and cheese. Same time, meron tayong sausage, egg rolls, and yung dessert natin mamaya, yung kanilang mixed fruits. Yun. Alright. So, tingnan naman natin itong crispy pata. Go. Ayan, sausawan. Wow. Ang lambot ng laman. Yung crispy pata nila, malutong. Yes. At the same time, yung pinaka-meat niya, ay malambot. Tender and moist, diba bro? No joke guys. Susunod naman natin na titingman is yung kanilang sisig. Yes. Take note, this is not the Kapampangan sisig. Yes. Dahil meron siyang itlog. Actually, ito yung mga Tagalog-inspired na sisig. Actually, if you notice yung sisig natin, meron pa siyang parang ham. Yes. So habang kumakain tayo, let's talk about naman yung place nila. Exactly. Again. This is their third floor. Actually, this is second level, pero dung building na to, ito yung third floor nila. And dito located yung stage natin in which you can actually sing. So yung mga customers, mga visitors are welcome to sing. And then, pansinin nyo guys, meron din siyang mga iba-ibang partition. Kung grupo kayong pupunta dito, at least meron pa rin siyang privacy, di ba? So mostly dito, mga Hello Kitty theme pa rin yung mga setup nila dito. You could sing unlimited, enjoy with friends, and ito, walang consumable. Ito yung pang dessert natin. Exactly. So right after yung mga heavy meals, yung mga medyo guilty food, ito naman yung magre-refresh sa inyong mga palates. Yeah. Alright, tayo.